Shoutout sa inyo. Gab 11 PM na ng gabi. Yeah, good evening sa inyo mga kabuni. Shoutout. Tignan natin tong gawang kanta ng pinsan ko. Ayan. May gawa daw siyang kanta about sa mga nagdadamo. Gagi, nagdadamoves na siya dito. Damo yan. Ayan. Kabuni, panuorin natin. Ayan. 1, 2, 3, go. Let's go. Ayan. Kabuni, panuorin natin to kasi ayan, nawala siya kanina. Ayan, let's go. Gapuhon mo na yung minsan kong ini. Kala ko dito magra-rap. Ito, para sa mga nagdadamo, pakinggan. Gaga, ang cute ng pinsan ko to ah. Nagsulat pa talaga. Noong bata ka pa, Bure. damo na ang tinitin. Damulag. Kalabaw yan, kalabaw. Ibang sistema. Baka maluya. Mainit kaya. Laruan, pipa ang napagtripan. Iba, ma'am, pipa. Ayaw mo nang gulong-gulungan. Ay, siyempre masakit yung pag gumulong. Di ka nila sinasali. Baka hindi naman kasi kasali. Mamburaot pare. Ay, okay lang yan. Basta wala ka na sasagasaan. Meron silang 1 piso. Bure. Abusado. Kay tablado. Siyempre. Tabla. Sa usok ng marijuana. Ay, bure. Bad yan, pare. Bad yan sana, bad. Pero dinamita. Huwag kang mag-alala. Bakit naman? Bakit? Maiintindihan ka rin nila. Maray kong arog kayong At san. kahit nadamo pa ang gusto mo. Damulag. Ano yung kalabaw? Ay, siyempre. Pag ma-spray ka ng palay, kailangan mo ng tapakan yan. Mahalaga, ikaw ay sabog na. Delikado yan. Sasabihin ng iba. Bakit naman dyan? Sila ang may problema. Kaya man pala. Sabi nga din kaya, pag may rason. Tama man. Marinig kumanda eh. May future ni. Kaya nga pinsan ko, din nakasali sa The Voice Kids Philippines. Walang pumapansin sa asit na nakatingin. Napansin na kita. Ayan na. Mas madalas kang painitin. Oh shit. Pinapakita mo. Mainit na alas 12 na yung punto. Delikado. Kaya di ka nire-respeto. Sinulo pala sa mga kadalagan. Sinulo itong mga talahib. Huwag kang mag-alala. Bakit naman? Bakit? Maiintindihan ka rin nila. Oh shit. Bagay. May point. Kahit nadamo pa ang gusto mo. Basta wala ka pang tinatapakan na tao. Tama. May puturo. Ituloy mo lang ito. Yan. Ang mahalaga, Pero delikado pag niraray. ikaw ay sabog na. Huwag mong intindihin na Diba man? sasabihin ng Tama iba. pa lang. Pabagsak pa lang ang tama. Sila ang may problema. Boy.